Sa isang liblib na baryo na napalilibutan ng puno ng kalamansi sa paligid ng bahay kubo. Si Luna, mga 8 anyos pa lang sa mga oras na yon, ay nagbubuhat ng maliit na basket ng kalamansi. Nakaupo naman ang matandang si Lola Diding sa papag. Gumagawa ito ng langis gamit ang nyog at mga halamang gamot. Dahan-dahan lang, Luna. Baka mabugbog ang kalamansi. Mapait na yan sa kliyente. Opo, Lola. Pero ang dami po nila kanina sa palengke. Gusto nila ng dagdag. Di dagdagan natin ang ani bukas. Ikaw talaga mahana ka sa nanay mo. Masipag. Sabi niyo po, magaling din po siyang albularya? Oo, anak. Pero mas magaling ka dahil ikaw ang magtatapos ng sinimulan niya. Sinimulan? Ano po yun? May tinatago ang dugo ninyo, Luna. Kapangyarihang hindi basta-basta. Kaya maaga pa lang, tinuturuan na kita. Pero bakit ako lang? Wala na po ba akong kapatid? Meron kang kuya, anak. Mas matanda siya sa'yo. Elias ang pangalan niya pero hindi lang ako sigurado. Elias? Nasaan po siya? Bakit hindi natin siya kasama? Dinala siya ng ama niya noong sanggol pa. Malakas ang dugo ng lalaki sa lahi nila kaya't ginusto siyang agawin. Tinago siya sa Hilaga. Napakalayo at mapanganib sa lugar na yon. Hindi po ba natin siya pwedeng kunin? Baka naman pwede ko siyang makasama. Hindi ganoong kadali. Ang landas ng isang mambabarang na aswang, hindi madaling baliktarin. Pero darating ang araw, kayo rin ay muling pagtatagpuin ng tadhana. Mambabarang? Ibig sabihin, masama ang lahi ng kanyang ama? Huwag mong katakutan, Luna. Hindi lahat ng naligaw, hindi na pwedeng iligtas. Kaya't pinapalakas kita para kung sakali mang siya'y bumalik bilang kaaway, mapapaalala mo kung sino siya. Ako po bang magiging dahilan para maalala niya kung paano magmahal? Oo, anak. Ikaw ang huling alaala ng liwanag sa puso niya. Sa araw-araw na buhay nila, si Luna ay natutong magtinda ng kalamansi, maghalo ng langis at magdasal ng orasyon. Ngunit sa gabi, laging isinasalaysay ni Lola Diding ang mga kwento ng mga anino at ng kapatid niyang hindi niya pa nakikita. Lola, kapag nakita ko si Kuya Elias, yayakapin ko po siya. Noon pa man pangarap ko nang magkaroon ng kuya At baka tamaan ka ng kulam. Hindi po. Kasi kahit mambabarang siya, kuya ko pa rin siya, di ba? Ipapakita ko sa kanya ang pagmamahal ko kahit hindi niya ako maalala. Tama ka, Luna. At yan ang lakas mong wala sa iba. Hindi ka marunong tumalikod. Isang hapon sa likod ng bahay, may mga tuyong dahon ng lagundi, tanglad at saging sa bilao. Nakasuot si Luna ng pulang pamigkis, habang si Lola Diding ay may hawak na baston at mutya sa bulsa. Nag-ensayo sila sa lilim ng isang malaking punong duhat. Hawakan mo ng mahigpit ang sungkod, Luna. Hindi ito laruan. Kapag sinimulan mong gamitin to, ibig sabihin, handa ka na rin pumatay kung kinakailangan. Opo, Lola. Hindi po ako papayag na may masaktan sa baryo natin. Mabuti. Ngayon, ulitin mo ang galaw. Paikot, tapik, tadyak. Sige! Si Luna ay kumilos. Pinaikot ang sungkod, tinapik ang hangin at tumadyak sa lupa. Medyo paika-ika pero determinado siya. Huwag mong ibagsak ang balikat mo. Lakas galing sa baywang. Sige pa. Ganito po ba, Lola? Ayan, ganyan. Ngayon,
lipat tayo sa gamor. Gamor po? Ano po yun? Galing sa salitang gamot at orasyon. Ito ang paggamit ng dahon, ugat at dasal para manakit o magpagaling. Pwede palang parehong manggamot at lumaban? Oo anak, depende sa puso ng may hawak. Kaya dapat malinaw sa'yo kung para saan mo ito ginagawa. Ipinakita ni Lola Diding ang isang maliit na garapon. May langis, may nakalubog na ugat, at tila umiinit ito kahit hindi niluluto. Ito ang langis ng galamay. Kung ihahalo mo sa abo ng dahon ng saging, nagiging pantaboy sa laman loob. Laman loob? Mga aswang, mga sinaniban at yung binutas ng itim na dasal. Pahiran mo ng langis yan sa pulso at batok, hindi sila makakalapit. At kung lumapit po? Dito papasok ang kutsilyo. Pilak, pinaiinitan sa araw. Ibig sabihin, hindi lang talim ang armas mo, kundi araw din at liwanag. Gusto ko pong matutunan ng lahat ng yan para pagbalik ni Kuya Elias hindi ako tatakbo. At pag bumalik siya bilang halimaw, ano ang gagawin mo? Ako na pong magpapabalik sa pagkatao niya. Kahit masaktan ako, handa akong magsakripisyo. Araw-araw, sa pagitan ng pagtitinda ng kalamansi at paglalaba sa ilog, si Luna ay pinatigas ng oras, ng dasal at ng dugo. At sa bawat pagsibol ng hangin, naroon ang gabay ng kanyang lola. Tandaan mo, Luna, ang tunay na albularya hindi lang lumalaban, kundi nagsasakripisyo rin. Napatango si Luna hanggang isang tanghaling tapat sa loob ng kubo. May nakahilerang bote ng langis, tuyong dahon, ugat at pulbos. Si Luna, nasa edad 10 ng mga oras na yon, nakaluhod sa banig habang pinapahid ang langis sa sugat ng isang batang lalaking umiiyak. Si Lola Diding ay nakaupo sa gilid at nagmamasid. Huwag po kayong gagalaw, Kuya Toti. Sandali lang po, lalagyan ko na ng langis ng makabuhay. Aray, ang hapdi. Tiisin mo, Toti. Ganyan talaga ang gamot. Masakit sa una, pero pag tiniis mo, gagaling ka. Si Luna ay kalmado. Nag-uusal siya ng munting orasyon habang pinapahid ang langis. Ilang sandali pa, tumigil na sa pag-iyak si Toti. Tinignan ni Lola Diding ang apo niya na may bahid ng pagmamalaki. Magaling, Luna. Malinis ang galaw mo. Hindi ka natataranta katulad ng ina mo noon. Lahat po ng tinuturo nyo nilalagay ko po sa puso at isip ko. Hindi lahat ng albularya may puso. Pero ikaw anak, parehong may puso at kamay. Kaya sa'yo ko ipamamana ang lahat ng alam ko. Sa mga sumunod na taon, si Luna na ang tinatawag na mga kapitbahay tuwing may kinukulam, hinihika o nilalagnat na hindi maipaliwanag. Tinuturuan din siya ni Lola Diding ng mga lihim na orasyon, mga dasal na ibinubulong lamang sa pagitan ng hating gabi at liwanag. Lola, totoo po ba talaga yung sinasabi nyo dati? Yung mutya? Panahon na siguro. Bumangon si Lola Diding. Kinuha ang isang lumang kahon mula sa ilalim ng papag. Binuksan ito. Sa loob, isang maliit na bilog na mutya ang kinuha niya. Kulay berde dilaw, parang hinog na kalamansi, pero kumikinang sa liwanag ng araw. Ang ganda naman po niyan, parang may ilaw sa loob. Mutya ito ng kalamansi. Pinakamatanda sa lahat ng mutya ng halamang gamot. Bihira ito, Luna.
Hindi ito galing sa bunga. Galing ito mismo sa espiritu ng puno ng kalamansi pag pumanaw na ito. Minsan lang siya nag-iiwan ng ganito. Para saan po yan? Proteksyon, pagpapalakas ng orasyon, at paghawak mo ito habang nagpapagaling, parang sumasabay ang kalikasan sa kamay mo. Bakit hindi po kayong gumagamit? Ginamit ko na. Matagal na. Ngayon, sa'yo na ito. Ibinigay ni Lola Diding ang mutya kay Luna. Sa oras na hinawakan niya ito, tila may dumaloy na init mula sa palad niya hanggang sa puso. Kaya naman, napapikit siya. Tandaan mo anak, hindi lang ito bato. Isa itong sumpa at biyaya. Kung gamitin sa masama, sinisira ang loob ng may hawak. Pero kung mula sa pag-ibig ang layunin mo, wala nang hihigit pa sa lakas mo. Lola, nangangako po ako, hindi ko to gagamitin sa galit. Ipagdasal mo na kayanin mo dahil darating ang araw, may dahilan para magalit ka. Isang umaga sa gilid ng ilog, dumadaloy ang malamig at malinaw na tubig. May mga palakang tumatalon sa mga bato. Si Luna, 16 na taong gulang na ngayon, may hawak na batya habang pinapalo sa bato ang puting damit. Malalim ang kanyang mga mata, ngunit ang galaw niya'y may kumpiyansa. Sa hindi kalayuan, may lalaking naglalakad papalapit. May dalang timba, payat, at may mapagkumbabang ngiti. Siya si Ambo. Makikiraan po. Pwede bang makigamit ng ilog? Hindi po kasi ako taga rito. Walang may-ari ng ilog, basta huwag kang magkalat. Yun, ayos. Salamat ha. Mabait ka pala kahit seryoso. Hindi ako mabait, pero hindi rin ako masamang tao. Basta alam mo ang limitasyon mo. Ako nga pala si Ambo. Galing ako sa kabilang baryo. Dito na raw kami titira ni nanay. Sabi niya mas ligtas ang buhay dito. Ligtas? Siguro nga, kung hindi mo papakialaman ng mga bagay na hindi mo naiintindihan. Pati ba yung mutya sa kwintas mo? Galing sa alamat? Napatingin si Luna sa kanyang mutyang suot sa leeg. Agad niyang tinakpan yon. Huwag kang masyadong mapuna. Hindi lahat ng makintab dapat tanungin. Pasensya na. Bilib lang ako. Ang tapang mo at parang alam mo kung ano ang ginagawa mo. Sa paglipas ng mga araw, palagi nang nagkikita sina Luna at Ambo. Si Ambo, palakaibigan, mapagbirong may kabaitan. Si Luna, mailap sa una, ngunit unti-unting natututo na muling tumawa. Grabe Luna, marunong ka palang gumawa ng salabat. Ang anghang, pero ang sarap. Hindi basta salabat yan. May halong dahon ng sambong at hiwa ng luya na pinatuyo sa araw. Panglunas sa lamig ng katawan. Wow, parang mahi ka ah. Hindi to mahi ka, gamot. Pero minsan, pareho lang din yun. Sa kubo ni Lola Diding, nakaupo siya sa duyan. Nanghihina na ang katawan, ngunit buhay pa rin ang mga mata. Pinagmamasdan niya si Luna habang nag-aayos ng mga dahon sa mesa. Sino yung kasama mo sa ilog, ha? Si Ambu po. Bago lang po rito. Wala pong masama. Mabait siya. Mabait o magaling magkunwari? Lola naman, hindi naman lahat may masamang balak. Hindi lahat ng anino halata sa liwanag. Bantayan mo ang puso mo, Luna. Baka mapasok ng usok ng apoy. Habang si Luna ay patuloy na natututo ng dasal, orasyon at karunungan, hindi niya namamalayan na unti-unti ring binubuksan niya ang sarili sa pagkakaibigang
Inakala niyang totoo at sa bawat ngiting binibigay ni Ambo, may lihim siyang tinatago. Sa ilalim ng punong bayabas, si Luna, 17 taong gulang na, at si Ambo ay magkasamang naglalakad. May dalang mga halamang gamot at kalamansi. Nasa hangin ang katahimikan ng pagtitiwala. Maraming salamat, Luna. Hindi ko akalaing pagbubuksan mo ko ng mundo mo. Hindi ko to ginagawa para sa kahit sino. Pero ikaw, iba ka. Hindi ko maramdaman ng takot kapag kasama ka. Kasi hindi naman ako ang kaaway mo. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong naging malapit si Luna kay Ambo. Tinuruan niya itong magtimpla ng langis, maghalo ng dahon at magdasal ng simpleng orasyon sa sugat. Unti-unting binuksan niya ang mundong matagal niyang itinago. Isang hapon, sa loob ng bahay kubo, si Lola Diding nakaupo sa papag, nanlalabo na ang paningin. Pumasok si Luna kasama si Ambo. Lola, siya po si Ambo, yung kinakwento ko po. Tinutulungan niya ako sa ilog at sa mga tanim. Mabait po siya. Magandang hapon po, Lola Diding. Magandang hapon din. Mata mo'y mabait, pero malamig ang palad mo. Lola naman. Pag ikaw ang tumawa, Luna, ang paligid ko umiinit. Pero ngayon, may anino sa tabi mo. Pagkaalis ni Ambo, hindi na nakatiis si Lola Diding. Tinawag niya si Luna habang kinukuskus ang mutya sa palad. Luna, makinig ka sa akin. Lumayo ka kay Ambo. May bahid siya ng usok. May tali siya sa dilim. Wala siyang ginagawang masama sa akin. Ang tunay na panganib hindi agad sumusugat. Pinapalapit ka muna. Tiwala ang una nilang kinukuha. Opo, susundin po kita. Ginawa ni Luna ang bilin ng kanyang lola. Lumayo siya kay Ambo. Hindi niya ito pinansin at hindi siya pumunta sa ilog. 3 araw na tahimik. 3 araw na wala siyang narinig mula kay Ambo. Hanggang isang gabi, habang bitbit ang mga tuyong dahon, pabalik si Luna sa kubo. Tahimik ang paligid. Wala ni isang ilaw. Pagbukas ng pintuan, iba ang bumungad sa kanya. Lola, nandito na po ako. Walang sagot mula sa kanyang lola. Humakbang siya paakyat sa kubo. Tila malamig ang hangin sa loob. Napansin niyang magulo ang mga bote ng langis, ang mga dahon nakakalat. At sa gitna ng silid, Lola! Hindi! Si Lola Diding nakahandusay sa sahig. Wala ng buhay. May palatandaan ng barang. Itim na abo sa palad. Punit ang damit at wala na ang mutya ng kalamansi sa kanyang leeg. Lola! Ano nangyari? Bakit? Bakit mo ako iniwan? At sa unang pagkakataon, ang tahimik na si Luna ay sumigaw sa galit at lungkot. Alam niya, hindi ito gawa ng hayop. Hindi ito simpleng pagnanakaw. Ito ay pagpuksa. Matapos ang araw na yon, bumuhos ang ulan. Ang kubo ni Luna ay balot ng katahimikan. Sa gilid ng kubo, may kandilang nauupos. Sa harap nito, isang maliit na altar kung saan nakalagay ang lumang baston ni Lola Diding at tuyong dahon ng kalamansi. Si Luna ay nakaupo sa papag. Yakap ang sarili. Walang kibo. Walang luha. Malamig ang tingin. 3 araw mula nang matagpuan niya ang bangkay ng kanyang lola. Wala siyang ginawang orasyon. Hindi siya nagsalita. Ang dating albularyang may tapang at alab,
Ngayoy hungkag at malamig, hanggang sa isang katok ang pumutol sa katahimikan. Luna, ako ito si Ambo. Agad kumilos si Luna. Binuksan niya ang pinto, pero mabagal. Bumungad si Ambo sa kanya. Basa sa ulan, may dalang binalot na ulam at tuyong dahon ng bayabas. Nabalitaan ko. Pasensya na kung ngayon lang ako bumalik. Hindi ko kasi alam. Tahimik lang si Luna. Tinitignan lang si Ambo at walang emosyon. Ayos lang. Hindi mo naman kasalanan eh. Luna, kung pwede lang, sana ako na lang ang nawala. Alam kong mahal mo si Lola Diding. Kahit hindi niya ako gusto, nirerespeto ko siya. Bakit ka bumalik? Hindi kasi kita kayang iwan sa ganitong sitwasyon. Kaibigan mo ko, di ba? Umupo si Ambo sa gilid ng pintuan. Binuksan niya ang dala. Nagluto si nanay. Sabi niya ay dalhin ko sa iyo to. Nilagang manok na may luya. Paborito mo yan, di ba? Hindi pa rin nagsasalita si Luna, pero dahan-dahan naupo siya sa tapat ni Ambo. Kumuha ng kaunting sabaw at uminom. Ayun, ayos na yan, kumain ka. Kahit hindi mo ako sinasagot, Luna. Hindi siya basta namatay, Ambo. Pinatay siya. Nang may alam sa amin. Sa mutya. Anong mutya? Huwag mong lokohin ang taong nag-aral ng liwanag. Ambo, alam kong alam mo. Alam kong may alam ka. Luna, kahit anong hinala mo, kaibigan mo pa rin ako. Kung may masamang balak ako, hindi na ako babalik dito. Sa pagitan ng katahimikan at pagdadalamhati, muling nagbalik ang dating lambing at pakikisama ni Ambo. At sa panandaliang paghina ng loob ni Luna, muli niyang hinayaang lumapit ang taong minsang napalapit na rin sa puso niya. Pero ang mata ng isang albularya, kahit umiiyak, nakakakita pa rin ng anino sa ngiti ng isang kaibigan. Isang hating gabi, sa loob ng kubo ni Luna, ang apoy ng gaseray mahina. Sa harap ng altar ni Lola Diding, may mga tuyong dahon at lumang libro ng orasyon. Si Luna, hawak ang mutya ng kalamansi sa isang kamay na ibinigay sa kanya ng lola at ang luma nilang talaan. Lola, sinong pumatay sa'yo? Bigyan mo ko ng sagot. Binuklat niya ang talaan. May mga pangalang kilalang albularyo, mambabarang at mga nilalang. May mga palatandaan pero wala siyang matukoy. Hanggang sa pumasok si Ambo, may dalang sulok. Luna, gising ka pa? May hinahanap ako. Hinahanap mo pa rin ba kung sinong pumatay kay Lola Diding? Oo, at hindi ako titigil. May iniwan siyang bakas. Hindi lang ito simpleng pagnanakaw ng mutya. Ginamit ang orasyon para patayin siya. Tama na muna, Luna. Hindi mo na kailangan malaman. Huwag mo nang ipilit pa. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko kailangan malaman? Siya lang ang pamilya ko. Kaya nga, kaya ko sinasabi tumigil ka na. Hindi mo kayang tanggapin ang totoo. Subukan mo akong pigilan, Ambo. Hindi mo ko kilala kapag galit ako. Si Elias, Luna. Biglang natigilan si Luna sa sinabi ni Ambo. Sino? Si Elias. Siya ang pumatay kay Lola Diding. Hindi ko siya kilala. Hindi mo kailangan makilala siya. Ang mahalaga, huwag mo siyang hanapin. Mapanganib siya at isang mambabarang. Pinili niyang magpakain sa dilim. Anong koneksyon niya sa amin? Bakit si Lola? Huwag mo nang alamin, Luna. Magtiwala ka na lang. Pinoprotektahan lang kita. Hindi sapat ang sagot mo. Hindi sapat ang magtiwala lang ako sa'yo. Hindi ako tanga, Ambo. Bakit parang mas marami kang alam kaysa sa sinasabi mo? Dahil nakita ko siya, Luna.
Nakita ko kung paanong ginamit niya ang kulam para lamunin ang espiritu ni Lola. Hindi ako nakialam dahil alam kong hindi mo kakayanin kung malaman mo ang totoo. Subukan mo pa akong maliitin. Hindi mo ako pinoprotektahan. Nililito mo lang ako. Ginagawa ko to dahil mahalaga ka sa akin, Luna. Ayokong masaktan ka. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung kanino pa ako dapat magtiwala eh. Hindi ko alam kung tunay bang sinasabi mo. Sa gabing yun, ang katahimikan ng kagubatan ay tila mas mabigat kaysa dati. At habang pinipigilan ni Ambo ang katotohanang hindi pa handang tanggapin ni Luna, unti-unti ring bumabalot ang tanong sa puso niya. Sino si Elias? At bakit tila konektado siya sa mga alaala ng kanyang pagkabata na pilit na binura ng panahon? Hindi niya naaalala ang sinabi noon ng kanyang lola. Narito ka lang. Alam kong nandito ka. May kaluskos sa kanan niya. Agad siyang pumihit. Itinutok ang baston. Hindi ka dapat sumugod dito, dalagang albularya. Lumapit ako dahil may dahilan. Hindi ako umaatras sa panganib. Mula sa dilim, lumitaw ang isang lalaki. Matangkad, payat, may mapupungay na mga mata, pero mabangis ang tindig. May mga sugat sa katawan at mga anting-anting sa baywang. Siya si Elias, ngunit hindi pa nila alam ang kanilang ugnayan. Ang tapang mo. Sayang at kailangan kitang saktan. Wala kang karapatang mabuhay matapos mong patayin ang lola ko. Hindi mo naiintindihan ang laro ng liwanag at dilim. Biglang sumugod si Luna. Mabilis, inikot ang baston at tinumbok ang tagiliran ni Elias. Nahawakan ni Elias sa leeg si Luna gamit ang braso, pero nadulas siya. Bumagsak siyang sandali. Saklolo ng apoy at hangin! Ilantad ang lakas ko! Nanginginig ang baston, humugis na parang espada ng liwanag. Bumangon si Elias. Ngumiti. May inilabas na patpat na may mga pako at buto ng daga. Isinaksak yon sa lupa. Umusok ang paligid. Lumabas ang 3 aninong aswang na gumapang sa paligid ni Luna. Bayabas at sambong, pumutok at itaboy ang masama. Sumabog ang isang usok mula sa kanyang katawan. Nalunod ang mga aswang at nagsitalunan palayo. Pero tumalon si Elias at tinadyakan siya sa dibdib. Hindi ito maaari! Bumagsak si Luna sa damuhan, duguan ang labi, may hiwa sa noo, nanginginig ang kamay niyang may hawak sa baston. Tumayo siya ng pilit. Duguan ang tuhod at balikat. Tumulo ang dugo sa lupa. Ang huli mong dasal, dalaga. Wala pa ako sa huli. Kaya ko pang lumaban. Biglang inihagis ni Luna ang isang boteng may langis at pinatama sa lupa. Sumabog ito. May apoy. Natupok ang paligid. Nagliyab ang mga ugat ng damo. Natabunan ng usok si Elias. Pananggalang ng liwanag. Iligtas ako! Tumalon siya sa bangin sa gilid ng gubat. Gumulong sa mabatong gilid. Sugatan, duguan, pero buhay. Naiwang galit si Elias sa ibabaw. Hindi pa tayo tapos. Duguan at gasgas ang buong katawan. Nagtago si Luna sa ilalim ng mga ugat ng puno. Hingal at umiiyak. Ngunit buo ang loob. Hindi pa siya tapos. Hindi pa niya alam. Kapatid niya pala ang kalaban. 1 linggo matapos ang madugong labanan. Sa loob, nakaupo si Luna sa sahig. Balot ng benda ang balikat. May latay sa pisngi. At nanlalalim ang mga mata. Sa mga panahong ito, unti-unti nang naghihilom ang sugat ng katawan ni Luna, pero hindi ang sugat ng pagdududa. Pumasok si Ambo, may dalang salabat at ugat ng luya.
Eto, uminom ka muna Luna, pampalakas. Salamat. Tahimik na pinagmamasdan ni Luna si Ambo habang iniaabot ang salabat. Bakit hindi siya nagtatanong kung anong nangyari sa akin? Bakit parang alam na niya? At dahil hindi matahimik ang kalooban ni Luna, sinundan niya si Ambo. Sa tahimik at maputik na daan patungong gulod, nagkubli siya sa likod ng punong kahoy habang pinagmamasdan ang bawat hakbang nito. Saan ka pupunta, Ambo? Tumigil si Ambo sa gitna ng masukal na bahagi ng gubat. Kumatok siya sa isang punong may ukit ng alon at apoy. Bumukas ang lupa. Isang tagong kuweba. Mula rito lumabas si Elias. Siya? Kumpleto ba ang mga sangkap? Nasa loob ng sako, sariwang balat ng ahas, 3 bungang kalamansi at 1 piraso ng buhok ni Luna. Magaling Ambo, malapit na tayong matapos. Kapag nakuha na natin ang buong lakas ng mutya, wala nang makakapigil sa atin. Pero Elias, masyado na siyang nagiging mapagmatsyag. Halos mahuli na niya ako. Kailangan na natin siyang patayin. Ikaw pala, Ambo. Ikaw ang nagtaksil. Napaatras si Luna. Nanginginig ang kamay sa galit. Napakagat-labi siya sa sakit. Sa pagkakanulo, napahawak siya sa mutyang nakatali sa kanyang dibdib. Hindi mo na ako mauuto muli. Sa gabing yun, muling bumalik si Luna sa kanilang kubo. Hindi na siya iiyak. Hindi na siya lalaban ng walang lakas. Magsisimula siyang maghanda para sa digmaang hindi na tungkol sa mutya, kundi sa kataksilan, kapangyarihan, at dugo ng sariling laman. Muli sa loob ng kubo, si Luna ay tahimik na nakaupo, nakayuko, hawak-hawak ang mutya ng kalamansi. Dumating si Ambo, basa sa ulan, takot ang mga mata, nanginginig ang boses. Luna, kailangan natin mag-usap. Bakit? May bagong utos ba si Elias? Anong ibig mong sabihin? Huwag mo kong gawing tanga. Narinig ko kayo, Ambo. Nakita ko kayo. Biglang lumuhod si Ambo. Umiiyak, nanginginig, hawak ang laylayan ng damit ni Luna. Luna, hindi mo naiintindihan. Tinakot niya ako. Papatay niya ako pati ang pamilya ko. Hindi ko alam kung paano makakatakas sa kanya. At kaya mo ko ipinagkanulo? Ginamit mo pa ang buhok ko sa kulam? Oo, nagkamali ako. Pero hindi ko kayang ituloy. Hindi ko kayang saktan ka, Luna. Taksil ka! Nakita ko kayo ni Hindi na ituloy ni Luna ang sasabihin. Ang ibig kong sabihin. Tama na! Hindi kita papatayin, Ambo. Pero mula ngayon, wala na akong tiwala sa'yo. Tumayo si Luna. Tinitignan si Ambo na nakaluhod, basang-basa ng ulan. Pagluhod sa harap niya. Tumayo ka. Hindi mo na ako mauutakan. Anong ibig mong sabihin? Dalhin mo ako kay Elias. Luna, delikado. Hindi ako natatakot. Hindi mo ako katulad. Tumango si Ambo. Mabigat ang loob at habang lumalabas sila sa kubo, walang nakaalam na sa puso ni Luna may apoy na namumuo. Hindi lang para sa paghihiganti, kundi para sa katotohanang unti-unti nang lumilitaw. Isang tao ang nasa isip niya. Sino ba talaga si Elias? At bakit ramdam niya ang koneksyon na mas malalim pa sa kulam at kababalaghan? Isang araw, bago ang itinakdang pagkikita, sa ilalim ng lilim ng punong balete, hawak ni Luna ang lumat kupas na talaan ni Lola Diding. Binabalik-balikan niya ang mga pahina, hinahanap ang mga pangalang may koneksyon at mga sikreto. Hindi sapat kay Luna ang sinabi ni Ambo. Hindi siya papasok sa digmaan ng bulag. Kailangang malaman niya ang totoo, kung sino si Elias at bakit tila may kakaibang kirot sa puso niya
tuwing binabanggit ang pangalan nito. Binuklat niya ang isang lihim na sulat sa likod ng talaan, ang liham ni Lola Diding. Luna anak, kung hawak mo ang sulat na ito, marahil ay hindi mo na ako kasama. Huwag mong kamuhian ang kapatid mong si Elias. Oo, may kapatid kang lalaki. Anak ng nanay mo sa una niyang pag-ibig bago siya pinakasalan ng amang hindi natin mapagkatiwalaan. Inilayo siya, itinago, pinalaki sa kasinungalingan. Siya si Elias. Hanapin mo siya. Ibalik mo ang liwanag sa puso niyang nilamon ng dilim. Si Elias ang kuya ko? Hinawakan niya ang mutya. Nanginginig ito, tila tumutugon sa katotohanan. Nanginginig ang kamay niya, hindi siya makahinga at napaatras. Sa loob ng ilang araw, hinanap niya ang kalaban. Hindi niya akalaing kadugo niya pala ito. Hanggang sa nakarating sila sa kuta ni Elias. Galit na galit si Elias kay Luna at halos patayin niya ito. Bakit mo ba ito ginagawa? Nandito ako para harapin ka at ipaalala sa iyo na ako ang kapatid mo. Alam mo na ang totoo, Luna. Oo, alam ko na. Kaya kuya, huwag kang maniwala sa kasinungalingan ni Ambo. Si Ambo, natahimik sa tabi, habang si Elias ay nasa gitna ng bilog na apoy. Si Luna, hawak ang baston, magiting at sugatan. At dito nagsimula ang pagtatapat. Sige, Elias. Patayin mo ang kapatid mo. Anong sinabi mo, Ambo? Sinabi ko na sa iyo ako ang kapatid mo. Bakit ba hindi ka naniniwala sa akin? Sinungaling. Hindi ko na alam kung sino ang nagsasabi sa inyo ng totoo. Kuya, ako! Ako ang paniwalaan mo! Hindi naniwala si Elias. Sinugod niya si Luna kasabay ang pagsugod ni Ambo. Kuya, ilag! Nagbanggaan ang kapangyarihan ng liwanag at dilim. Ang baston ni Luna kontra sa pulang apoy ni Elias. Kumidlat sa paligid. Sa bawat tagpo, tila gumuguhit ang tadhana sa lupa. Kapatid laban sa kapatid. At habang magkalaban sila ngayon, sa puso ni Luna, may isinisigaw ang kanyang dugo. Mahal niya pa rin ang kapatid niya, kahit paanong panig ang kanyang kinapitan. Patuloy ang matinding labanan sa pagitan ni Luna at Elias. Sa paligid, naglalagablab ang mga damo. Ang hangin ay puno ng abo at alingasngas na mga sigaw ng kaluluwa. Sa gitna ng lahat, biglang may sumingit, si Ambo. Dahan-dahan siyang lumapit sa nahulog na mutya habang abala sa pakikipaglaban ang magkapatid. Teka lang. Pumihit si Elias. Nakita niya si Ambo. Palihim na kinuha ang mutya ng kalamansi mula sa tabi ni Luna. Ambo! Anong ginagawa mo, Ambo? Tumakbo si Ambo palayo. Hawak-hawak ang mutya. Mabilis na gumapang sa likod ng mga bato at nawala sa kakahuyan. Ayop ka, Ambo! Nilinlang mo ako! Sumugod si Elias para habulin si Ambo, ngunit agad siyang hinarangan ni Luna. Itinaas ni Luna ang baston, itinutok sa kanyang dibdib. Wala kang gagawin, kuya. Hayaan mo na muna siya. Umalis ka riyan. Kailangan kong habulin yon. Kinuha niya ang mutya. Hindi mo kailangang habulin si Ambo. Mas mahalaga ang katotohanan, kuya. Huwag mo akong tawaging kuya. Tawag ko sa iyo ang totoo. Dahil ikaw si Elias, anak ni inay sa unang lalaking minahal niya. Kapatid kita at alam mong totoo yun. Nanginginig ang labi ni Elias. Tila may mga alaala siyang pilit na lumilitaw. Mga larawan ng isang batang babaeng tumatawa habang naglalaro sa tabing ilog. Tinig ng isang matandang babae at ng isang inang umiiyak
habang niyayakap siya sa dilim. Hindi maaari ito. Alam mong totoo. Ramdam mo. Kapag hawak ko ang mutya, umaapaw ang liwanag. Pero pag ikaw ang lumapit, hindi ka nasasaktan. Kasi hindi ka kaaway, kuya. Isa kang naligaw. Pero tiyak kong may kabutihan pa sa iyong puso. Tumulo ang luha ni Elias, ngunit mariin niyang pinunasan yun. Pero wala na akong babalikan. May daan pa at magsisimula yon sa pagbawi natin sa mutya, sa pagtatapos ng kasinungalingan ni Ambo. Sa unang pagkakataon, ang apoy sa puso ni Elias ay hindi nag-aalab ng galit kundi ng pagkalito at pag-asang muli siyang magiging mabuting tao. Kakaunti na lang ang liwanag ng buwan. Nakatayo si Elias sa harap ni Luna kasi simula pa lang mawala ng tensyon sa pagitan nila. Ngunit biglang nanlabo ang paningin ni Luna. Nanlabo ang kanyang mga mata at nanghina ang kanyang tuhod. Kuya, ang dibdib ko, ang mutya, ramdam ko ginagamit niya sa masama. Luna? Bumagsak si Luna at tuluyang nawalan ng malay. Agad siyang sinalo ni Elias. Huwag kang pipikit, Luna. Huwag! At sa unang pagkakataon, hindi bilang mambabarang na aswang, kundi bilang kapatid, binuhat ni Elias ang nawalan ng malay na si Luna. Mabilis niyang tinungo ang isang lumang kubo sa ilalim ng kakahuyan, ang tagong bahay ng kanyang pagkatao bago siya natangay ng dilim. Kinaumagahan, sa loob ng payak na bahay, may sabaw ng halamang gamot na umuusok sa isang mangkok. Si Luna ay nakahiga sa banig at unti-unti nang bumubukas ang mga mata. Nasaan ako? Nasa dati kong taguan, malayo sa tanawin ng sinuman. Ligtas ka rito, Luna, kaya huwag kang mag-alala. Ikaw ang nagligtas sa akin? Ako ang dahilan kung bakit ka nasaktan. Ako na rin ang dapat gumamot. Tinitignan ni Luna ang paligid. Mabango ang hangin. Walang amoy ng barang. Walang lagim. Tanging damdaming pamilyar. Sino ka ba talaga, kuya? Gusto kong makilala kung sino ka. Ako si Elias, ang kuya mo. Tinago ako noon ng ama ko. Ang amang nang kulam kay nanay para limutin ako. Pinalayo ako sa inyo. Pinalaki sa kasinungalingan. Akala ko wala akong halaga. Akala ko lahat ng sinasabi nila totoo. At si Ambo, nasan siya? Tumigas ang panga ni Elias at kumuyom ang kamao. Si Ambo. Siya ang dahilan kung bakit tuluyan akong nahulog sa dilim. Siya ang nagturo sa akin ng barang. Siya ang nagpalalim sa galit ko. Pero higit sa lahat, napatingin siya kay Luna. Diretsyong tumingin sa mga mata nito. Siya ang pumatay kay Lola Diding. Nanlaki ang mata ni Luna. Tumigil ang paghinga niya sa ilang segundo. Napaupo siyang bigla. Nanginginig ang mga kamay. Anong sabi mo? Siya ang kumuha ng buhok mo. Siya ang nagbukas ng proteksyon ng kubo niyo. At siya rin ang sumalakay kay Lola sa likod habang may lason sa dila. Pinilit niyang ilis ang galit ko para ikaw ang pagdudahan ko. Natahimik at napaluha si Luna. Hindi sa kahinaan, kundi sa tindi ng sakit. Sa gabing yun, hindi lang ninakaw ang mutya, kundi pati ang puso't tiwala niya. Hindi ako titigil hanggat hindi niya nababayaran ang lahat ng kasalanan niya. Hindi ka nag-iisa, Luna. Sa loob ng maliit na kubo, tahimik ang paligid. Tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig sa labas. Magkaharap sa sahig, sina Luna at Elias. Sa pagitan nila ay mangkok ng malamig na sabaw ng halamang gamot. Nakaupo si Luna. Pinupunasan ang natuyong dugo sa kanyang braso
habang tahimik na nakayuko si Elias. Alam mo, noon pa man, may kwento na si Lola Diding tungkol sa'yo. Pero bata pa ako noon, kaya akala ko katahang isip lang. Kwento? Tungkol sa akin? Oo, sabi niya, may nauna raw siyang apo, anak ng anak niyang babae, pero kinuha raw ng lalaki at itinago. Hindi raw siya pinayagang makita ka. Ilang beses siyang pumunta sa kabilang baryo para hanapin ka, pero tinaboy siya. Pinagbantaan pa nga raw siya eh. Napapikit si Elias. Nanginginig ang balikat. Pinipilit niyang huwag umiyak. At kahit hindi ka niya nakita, hindi ka raw nawala sa puso niya. Kaya noong pinapalaki niya ako, palagi niyang sinasabi na may nawawala sa pamilya. Na darating ang araw, babalik ang nawalang anak. Akala ko kinalimutan na nila ako. Akala ko wala na akong halaga sa kanila. Mali ang pinaniwalaan mo. Mahal ka ni Lola. Mahal ka rin ni Inay. Biktima ka lang ng kasinungalingan. Tulad ko, pinaikot ako ni Ambo sa kasinungalingan niya. Hindi na napigilan ni Elias. Tumulo ang luha niya. Pinikit niya ang mga mata. Nanginginig ang mga daliri. Nilapit ni Luna ang kanyang kamay sa kamay ng kapatid. Hindi bilang manggagamot, kundi bilang kapatid. Luna, babawiin ko ang mutya. Isusumpa ko ang araw na pinaniwala ako ni Ambo na ako'y isang halimaw. Hindi ko hayaang magpatuloy ang kasinungalingan niya. Sasama ako. Hindi kita iiwan. Tama na ang pagtakbo. Panahon na para ipaglaban ang totoo. Sa gabing yun, hindi lang lakas ng katawan ang kanilang pinanday, bagkus tinahi ang sugat at luha ng dalawang pusong matagal nang iniwalay ng kadiliman. Ngayon, magkatuwang silang haharap sa tunay na halimaw, hindi mula sa kulam, kundi mula sa pagtataksil. Kinabukasan, sa gilid ng bundok, habang unti-unting sumisikat ang araw, nakatayo sina Luna at Elias sa isang mataas na batuhan. Tanaw ang malawak na kagubatan sa ibaba. Hawak ni Elias ang lumang mapa na iniwan ng kanilang lola. Isang guhit ng mga lihim na lagusan, lugar ng enerhiya, at ang lokasyon kung saan madalas pumunta si Ambo para sa ritual. Dito siya madalas magtungo sa lantayan. Ang burol na nililimot ng liwanag. Doon siya sumisimsim ng lakas mula sa mga alay at kulam. Ibig sabihin, doon rin niya dinala ang mutya? Oo, Luna. Kailangan niya iyon para mapanatili ang sigla ng kulam niya. Kapag wala ang mutya, manghihina ang ritual at mabubunyag ang lahat ng kasinungalingang tinayo niya. Kailan tayo kikilos? Ngayon din, Luna, bago pa siya tuluyang magtagumpay. Naglakad silang dalawa pababa ng bundok. Sa kanilang mga likod ay ang papaiting liwanag ng araw at sa unahan ay ang madilim na kakahuyan ng lantayan. Sa bawat hakbang ay tinatakpan nila ang bakas ng takot at nilulunod sa lupa ang mga alaala ng panlilinlang. Alam mo kuya, may isa pang kwento si Lola na hindi ko maintindihan noon. Ano yon? Ang sabi niya, darating ang araw na ang mutya ay muling kikislap sa pagitan ng dalawang pusong sugatan at yon ang simula ng paghilom. Napahinto si Elias. Sandaling katahimikan ang bumalot sa kanila. Tinignan niya si Luna. May luha sa gilid ng mata, pero may ngiting may pag-asa. Siguro iyon na nga yun. Sa wakas, kapwa nila naiintindihan ang layunin ng mutya. Hindi lang ito kapangyarihan, kundi gabay ng mga nauna. At ngayon, silang dalawa ang susunod sa yapak ng kabutihan. Hindi lang bilang manggagamot, kundi bilang magkapatid na magbabalik ng liwanag sa mundong ginupo ng kadiliman.
Sa paanan ng kagubatang patungo sa lantayan, matagal nang tumigil sa paglalakad sina Luna at Elias. Tahimik ang paligid, tila hinihintay ng kalikasan ang kanilang sumpaan. Ang mga ibon ay nagsitahimik at ang mga dahon ay tila nakikinig. Kuya, bago tayo pumasok dyan may gusto akong sabihin. Ano yon, Luna? Sabihin mo sa akin. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa loob. Alam ko malakas si Ambo at delikado ang lugar na to. Pero may pangako ako. Anong pangako? Sabihin mo na agad sa akin. Na uuwi tayong dalawa na buhay at magkasama. Napatingin si Elias kay Luna. Kita niya sa mata nito ang tapang na minana kay Lola Diding at ang pag-asa na matagal na niyang inaakalang patay na. Oo, Luna. Uuwi tayong magkasama. Buhay at wala nang maiiwan. Itinaas ni Luna ang isang kamay. Tumapat si Elias at inilapat ang palad. Sa ngalan ni Inay. Sa ngalan ni Lola Diding. Uuwi tayo ng sabay at magkasama. Sa sumpang yun, tumibay ang kanilang loob. Hindi bilang albularyo at mambabarang, kundi bilang magkapatid na tinahi ng dugo, ng pagdurusa at ng muling pagkakatagpo. Sa masukal na daan papuntang lantayan, matatalas ang mga damo, madilim kahit tanghali. May malalalim na hukay sa lupa at nakasabit sa mga sanga ang mga nilalang na tila walang buhay. Mula sa malayo, may umuugong na tunog, huni ng mga nilikha ni Ambo. Huwag kang aalis sa likod ko. Lahat ng ito gawa ng kulam ni Ambo. Hindi ako natatakot. Pinaghandaan ko to. Ang daming inosenteng nilamon ng kulam niya. Hindi ako papayag na marami ang madamay dahil sa kasakiman at kasamaan niya. Tingnan mo sa kanan. Gumagalaw ang mga anino. Alam ko, hindi yan pangkaraniwan. Mga kaluluwa yan na ginamit sa ritual. Nililigaw nila tayo. Biglang tumalon mula sa gilid ng kakahuyan ang nilalang na may nakakatakot na mukha. May mahahabang kuko at itim ang balat. Sumugod ito kay Elias. Luna, sa likod! Umiwas si Elias at hinampas ng itak ang nilalang. Sumirit ang itim na dugo nito. Tumilapon sa lupa. Isa pa ang sumugod mula sa kaliwa. Pero inunahan ni Luna ng hampas gamit ang buntot pagi. Hindi lang sila pangkaraniwan. Mga alagad ni Ambuto. Ginawa niyang tagabantay ng landas. Marami pa silang susunod. Mas madugo pa sa susunod na bahagi. Kaya't maganda ka. Hindi tayo pwedeng huminto. Malapit na tayo. Maya-maya pa'y may narinig silang pag-ungol sa itaas. Isang malaking nilalang na may mukha ng baboy, mata ng tao at katawan ng paniki ang bumaba mula sa puno. Luna, sabay tayo! Handa na ako! Sabay nilang sinalubong ang halimaw. Umatake si Elias mula sa harap habang si Luna ay umiwas at sinaksak ito sa tagiliran. Umatungal ang nilalang. Hinila ni Luna ang langis na gawa sa kalamansi sa kanyang bulsa at itinaas. Sa ngalan ng mga ninuno, lisanin mo ang mundong ito! Nagliyab ang nilalang, napasigaw ang halimaw at naging abo. Ganon ang kapangyarihan ng kalamansi, kahit hindi ito ang mismong mutya. Pero hindi ito sapat laban kay Ambo. Kailangan natin ng tunay na mutya. Kukunin natin ang mutya, kahit kalabanin pa ang buong impyerno. Sa kabila ng lagim, magkasama silang tumindig. Ang sugat ay lalong nagpapatibay ng panata na sa dulo ng landas, hindi takot ang naghihintay, kundi paghihiganti at katarungan. Sa tuktok ng lantayan, sa gitna ng isang bilog na bato na tila altar ng kulam, nakatayo si Ambo. Hawak niya ang tunay na mutya ng kalamansi, nakasabit sa leeg. Nakapaligid sa kanya ang mga itim na kandila, at sa gitna,
ay isang palanggana ng dugo. Sa likuran ng mga punong kahoy, palihim na umaakyat sina Luna at Elias. Yan ang lugar, Luna. Diyan niya ginagawa ang ritual. Pansin mo, iba ang amoy ng hangin. Amoy taksil at dugo ng mga inosente. Akin na ang buntot pagi. Kapag nakita niyang ikaw ang may dala, pwede niyang gamitin ang galit mo laban sa'yo. Hindi. Ako ang magwawakas nito. Ako ang apo ni Lola Diding. Ako ang tagapagmana. Biglang nagsalita si Ambo. Tila naramdaman niya ang presensya nila. Lumapit kayo. Kayo ang inaantay ko. Bitiwan mo ang mutya, Ambo. Ibalik mo yan sa kapatid ko. Ngayon pa ba na malapit ng tuluyang maging akin ang kapangyarihan na itinakwil ng lahi nyo? Itinakwil ka kasi pinili mong kasinungalingan. Pinatay mo si Lola. Ang lola mo, isang luma at mahina. Mas mabuting siyang naging sakripisyo kaysa hadlang. Sumugod si Elias, hawak ang itak. Nasalag ni Ambo gamit ang kapangyarihan ng mutya. Napalipad si Elias sa gilid. Huwag mo siyang sasaktan! Sigaw at sabay hugot ng buntot pagi ni Luna. Tumalon siya at sinugod si Ambo. Nagkasagupa sila. Si Ambo ay may itim na aura mula sa mutya, habang si Luna ay tila may liwanag mula sa kanyang katawan. Mabilis ang palitan ng atake, saksak, iwas, suntok, talsik. Dumugo ang kilay ni Luna. Ang bisig niya'y sugatan, pero hindi siya umatras. Luna, huwag mong hayaang kontrolin niya ang galit mo. Hindi ako galit. Ako ang katarungan. Inilabas ni Luna ang langis na gawa sa kalamansi. Nagliwanag ito. Pansamantalang nanghina si Ambo. Tumalon si Elias at sinaksak ang balikat ni Ambo. Tumilapon ang mutya sa lupa. Hindi. Akin yan. Akin lang yan. Napakapit sa sugat si Ambo. Duguan. Lumapit si Luna. Nanginginig. Sugatan. Ngunit nakatayo. Sa ngalan ni Lola Diding, tapos na ang kasinungalingan mo. Ang hangin sa tuktok ng lantayan ay humina. Parang lumaya mula sa pagkakabigkis. Sa wakas, nagsisimulang bumalik ang liwanag sa lupang nilaso ng kulam. Pero ang huling hakbang ng wakas ay nasa kanilang mga kamay pa. Sa gitna ng altar sa tuktok ng lantayan, umaambon, kumukulog. Si Ambo ay sugatan, duguan ang balikat at mukha, ngunit hawak pa rin ang isang kutsilyong ritual. Nakaluhod sa harap niya sina Luna at Elias, parehong may tama at hinihingal. Ang mutya ng kalamansi ay nasa lupa, nagliliwanag. Akala nyo ba'y tapos na to? Ha? Hindi nyo ako kilala. Mas pinili ako ng dilim kaysa sa inyo na liwanag. Tama na, Ambo. Wala ka ng kapangyarihan. Natanggal ka na sa anino ng mutya. Hindi nyo ito alam ano. Ang mutya, hindi lang basta pinanghahawakan. Sinusumpa rin yan. Basta't may dugo sa lupa, may kapangyarihang maaaring buhayin. Umuga ang lupa. Lumitaw mula sa ilalim ang itim na anino ng matandang mambabarang. Ang pinagmula ng kulam ni Ambo. Isang nilalang na may 3 mukha, itim na balat at mga mata na walang itim. Ano yan? Ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng nilalang. Isa siyang demonyo ng kasunduan. Yan ang binayaran ni Ambo. Ngayon, makikita nyo kung ano ang tunay na kapangyarihan. Lalamunin ng anino ang buong lantayan. Hindi! Hindi ako papayag! Tumakbo si Luna. Kinuha ang mutya sa lupa. Nagsimula itong umilaw ng mas maliwanag, mas mainit. Sumasabay ang ulap sa langit. May liwanag na bumababa at biglang umatras ang anino. Luna, gamitin mo ang mutya. Tayo lang ang may dugong kayang lumaban dyan.
Sa ngalan ni Lola Diding, sa ngalan ng lahat ng pinagaling at ipinaglaban ng liwanag. Biglang binalot ang katawan ni Luna ng liwanag na dilaw-berde, parang apoy ng kalamansi. Tumilapon si Ambo. Naglakad si Luna papunta sa kanya, habang ang anino ay sumisigaw, natutunaw sa liwanag. Luna, maawa ka. Kaibigan mo ko dati. Hindi ako pumapatay, pero pinapalayas ko ang kasamaan. Itinusok ni Luna ang mutya sa lupa. Umilaw ang liwanag. Umalingaw-ngaw ang sigaw ni Ambo at ng aninong demonyo. Tuluyang pumanaw ang aswang na mangkukulam. Nagliyab siya hanggang sa maglaho. Biglang bumuhos ang ulan at tumahimik ang paligid. Sa wakas, ang dilim ay napawi. Ang lantayan ay muling naging payapa. Ang mutya ay bumalik sa dalisay nitong anyo at ang mga sugat ng nakaraan ay nagsimulang maghilom. Natapos na, kapatid. Hindi lang yan natapos. Nabawi rin natin ang sarili natin. Sa gitna ng lumiliwanag na kagubatan, magkasamang naglalakad pauwi sina Luna at Elias, ang magkapatid, ang tagapagmana at ang tagapagtanggol ng liwanag. Isang buwan matapos ang laban sa lantayan, sa lumang kubo ni Lola Diding, ngayoy muling naayos na. Ang mga halamang gamot ay sariwa. May mga batang nagtuturoan sa ilalim ng puno. Muling bumalik ang liwanag sa lugar ni Luna. Si Luna, ngayoy kilala bilang dalagang albularya ng kalamansi, ay patuloy na nanggagamot. Nagtuturo sa mga kabataan ng sining ng paghilom. Hindi lang ng katawan, kundi pati ng puso. Si Elias, muling natagpuan ang kapayapaan. Ginamit niya ang nalalaman niyang kulam upang wakasan ang mga kasulatang itim na itinanim ni Ambo sa paligid. Ang tunay na lakas, hindi yan galing sa mutya. Galing yan sa puso. At kung gagamitin mo sa kabutihan, yan ang tunay na mahika. Sa kanilang pagbabalik, dala nila ang panibagong simula. Hindi na nagpaghihiganti, kundi ng pagpapatawad at pagtatama. Namatay man si Lola Diding, nabuhay muli ang kanyang layunin. Hindi dahil sa mutya, kundi dahil sa mga pusong pinili ang liwanag sa gitna ng dilim. Ang kapangyarihan ay hindi laging pananakot o pagmamando. Ang tunay na lakas ay ang paninindigan sa kabutihan, kahit pa madilim ang daan. Sa gitna ng pagkanulo at sakit, ang pagmamahal sa pamilya, katotohanan at dangal ay siyang nagbibigay liwanag sa puso ng bawat mandirigma.